feeling na hard on the spot po tayo? Mixed emotion po kasi first of all po, I didn't expect na ma-hire po agad ako. But I'm truly grateful po for this opportunity and promise po na gagalingan ko po dito sa work. Jollibee, service crew po sa Jollibee. First job mo? Yes. I'm graduating po ako sa Divine Word College of Laoag. Bachelor of Science in Tourism Management po yun. Izzy po. Izzy po. Ay, manatawin ka po. 21 years old po. Turning 22 sa May 20 po. Kamusta naman yung naging experience mo sa pag-aakyat? Sobrang bait po nung manager na nag-assist ko sa akin. Like, sobrang thankful po ako sa akin. Anong masasabi mo sa mga iba pang thank you for this opportunity, Paul, na nagkaroon po ako ng work dahil dito.